Guys, good morning. Ito po ang ating content of the day. Sa ating reels, magluluto po tayo ng painted frog o batog o gakong in Ilocano. Ayan, so aadobuhin po natin. So ilagay na natin ang ating painted frog. Ayan, na napakahirap pong kunin. Pag wala pong ulan, hindi ka po makakakuha ng ganitong ulam. Ito po ay exotic food. Ayan. So, ang dami pong pagkukunan ng pagkain pag tag-ulan mga guys. So, ito po ang uulamin namin ngayon. Ayan. Yung mga hindi po, sa mga allergic po ng frog, hindi po yan makakain. Ayan. Yung mga matitindi lamang po ng sikmura ang nakakain nito. Ayan, kagaya ko, wala po akong pinipiling ulam. Ayan. So, guys, that's it for the day. I love you, mama. Chup, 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 chup.